Ah, ito kaya lang. Testing ko lang. Ah. Tawa ka pa nila. Ano? Ba? Ito. Gusto na tayo mamaya pa. Saan ka doon? Saan ka doon, Pen? Seven lang.
Bilis yun. Parang ano ba? Pakidala na po ito sa finish line, tsaka po doon sa ano. Panawagan po ng ating mga committee. Yung po race po, wala na rin po kayo. Number 2, Big Boy. Number 22, Silent. Number 40, Aris Caredor. Tatlo po kayo sa race 2. Labas po tayo. Doon po tayo sa labas sa pintigin, oh. Doon po sa gawing dulo. Unawain niyo po sana. Atas na po tayo doon sa gawing dulo. Yung gawing dulo po. Labas po tayo sa barang. Number 1 niya pala yun. Yung po nandito, kapit po ba dito? Kapit po yan. Nasa hirap na yan. Itong munta ka na, lagi sa alingay buko. Beso ko niya libre payong. Basta sasali ang buko ha. Basta niya sasali gago. Erdogan! Yes! Yes, yes! Asa na pa yung nasa loob? Para may sumapas po tayo, para hindi po tayo gayain. Yung tatlo pa yung nasa loob. Pasensya na po kayo, unawain niyo po yung may pangarera. Ganun din po sa David Dulo. Para makakita po yung nasa gilid, yung nasa bakod. Yung David Dulo po, atras po kayo. Dapat kayo ito, Silent. Number 40, Aris Caredor. Tatlo po kayo sa race po. Kumalit na po kayo, tatlo. May gana yata. Kaya mo ngayon, pulutan tayo po na. Mas po ng bakod! Patayin mo po. Patayin mo po.
Ulo ba yan? Nasa loob niya. Mamaya. Ano pag nagalit mo na sobrang nasaktan? Magwawala na? Oh. Matyaga ka lang mag-vlog. Nalaman mo lang yung mga ibang karera ng kalabaw to eh. Marami. Tama na yung 1 million views. Ano pangalan mo ba sa kanta? Ay, sige. Maganda talaga si Kagri. Sundo ka. Champion mo, champion yan. 100. Dayuan lahat yan. Lugar na. Oh, mag-shoutout ka na rito. Ano yung shoutout mo? Shoutout sa asawa ko mo, di kami makauwi. Lahat yan, dayo. Ito, kalapati mo. Oo, hindi ba ito na? Isaw! Maynila. Shoutout ka, Liberto. Shoutout mo na, si ading mo. Si kuya mo. Sabi mo, shoutout po sa Estepo na kamo, lagi na ulan. Sana eh. Pwede isali yun. Nagwawald na. Ah! Ay pala ang Kapatid ni Delta, kuya ni Delta. Di kayo sasakay? Ilang kasalanan kalabaw dyan. Dumit na kayo eh. Ha? Ayoko maintindihan ko yung mga tao dyan. Lamay na. Kuya ni Delta yan eh. Ano po naglagan yan? Body 54. Magbago lang din. Ano
yan, tanala ka rin, mag-umpisa na kanyan. Dapat ang pisa dyan niya kabang yung mumukan eh. Dapat yung pag-pag-listan kayo, yan na. Nam, tatago tayo yung balay ng kapitan. Wala mo sumikat. Das. Vlogger din eh. Ay, nice. Grupo ni Banyan, grupo ni Ka. Wala na po ano, pagkawin! Mga boss! Sila buntok. Ito na yan. Nagkakos na din na lagi sa pag-usap. Ito yung number 1. Commander! Nabita mo ito. Marami naman tamit ngayon. Commander 5! Commander na lang next now! Limang nagpupuan na yun! Mr. Ano Gitara! tayo niya? Kaya bagay. Ayan po, partero po si Commander! Ayan na number 1, lane 2! Mr. Gitara, lane 1! Ay, paradong ni Pepe. Ya, may sabot na yan. Alaw. Okay, hindi na betik yung kain. Walang parada mo niya. Ang magal. Ayan po si Commander! Bakal na po na yun. Number 31. 1! Diyan mo lang yun eh. Mr. Gitara! Ay, si Commander, nahuli na! Mr. Gitara, nanalo! Number 31! Tabayan. Ito nagkira yan eh. Senator, pasok na po kayo! Yung pang big boy, lane 1! Yung pang silent! Di pa, bilisan po Sila natin! magkakalaban. Tatlo. Tatlo. Tatlo yung buko. Karing ko yung manyambot. Yung pang Senator, number 40. Oh, Lord.
Ay, muna, mamaya na, makanak ka ng buko. Mabagal. Lahat daw po na walang lolo, magpadala po kalabaw dito. Lahat po na walang lolo, kalabaw. Yung po lahat ng walang lolo, kalabaw, dito po dito. Yan. Liban nyo na, tutukan yung mabuti. Saan natin sa kamera? Marole, balik sa ano? Ah. At yung aking maliit, yung malaki ko. Hindi yung balik dito, sumakayat lang. Maiksing masyado ka rin niya. Ay, baka. Sumitapakan. Ano? Alis. Sa ating ulitin eh. Yung una na oras siya pag semi-final. Yung magkaka-oras yun ang pinaglalaban-laban. Kasing kabilis po kay oras ang gala.
Ela po ag nanagnan niya. Wala pong number. Atarin nyo lang po rito. Wala pong number. Dali na po rito. Lahat na po na wala number. Dali na po rito sa committee. Lahat na po lang walang number. Tatawagan na po kayo dito sa harapan. Isang magandang umaga po sa inyo lahat, mga kanonista. Happy Fiesta! Barangay Santa Rita, Katuting, Pampanga, Atong Santa Rita. Magbibigay po muna tayo ng prayer song. Ano po sandali ayaw, respect ko na po sila ayaw, wala kayo mag-anak sa bilang. Ayos na po lang sandali.